Matapos ang matagumpay na cash relief assistance payout sa siyam na lungsod sa Region 1 noong April 8, umarangkada naman ngayong araw ang pamamahagi ng tulong pinansyal para sa mga kwalipikadong tricycle driver sa 8 munisipalidad sa Region 1 na patuloy na naaapektuhan ng krisis sa langis. Ito ang mga bayan ng Manawag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto, Binalonan at Asingan sa Pangasinan. Kasama din sa mga mabibigyan ngayong araw ang mga tricycle drivers mula sa Naguilian, La Union at Burgos, Ilocos Norte. Target ng ahensya na mabigyan ngayong araw ang nasa 7,320 na tricycle drivers ng tig 5,000 pisong ayuda mula sa Cash Relief Assistance sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Sa ngayon, nandito na tayo sa second part. So ngayon po, nagsimula na tayo doon sa mga ibang local government units. Ang target po for this payout ay 7,320 beneficiaries. That is 8 LGUs po. So makikita po natin, significantly nag-decrease po yung kanilang kita dahil nga hindi sila makapamasada. Kaya ito pong 5,000 na matatanggap nila ay malaking bagay para kahit papano maibsan yung biglaan na kawalan nila ng kita. Isa si Tatay Pipito sa 1,210 na tricycle drivers mula Binalonan, Pangasinan na nakatanggap ng 5,000 pisong ayuda. Aniya, malaking tulong umano ang natanggap na pera na magagamit umano niya pambili ng pagkain at pandagdag sa panbili ng gamot. Ang hirap talaga sir, kahit walang makuha ang pasahero, tapos malang gasolina. Paikot ka ng paikot dyan. Kumita ka ng 200, 150 yung gasolina, iyon lang matira. 50 lang. Walang pambili ng ulam. Malaking bagay ito, sir. Makatulong talaga. Lalo na ngayon panahon ng krisis. Ibili natin ng bigas, pambili ng ulam. Lalo yung gamot ko, sir. Pambili ko ng gamot ko, sir. Maintenance ko. Malaking pasalamat ko, sir, sa mga taga-DSWD. Lalo na sa government natin. Nasa 1,042 TODA members naman ang target na mabigyan sa Asingan, Pangasinan. Ay talagang medyo hirap na hirap po kami. Siyempre lalo na ngayon. Pag tumaas ng gasolina natin, talagang lahat-lahat ng bagay tumataas na rin. Pasalamat na lang kami dahil lalo ngayon, medyo walang mga pasok ngayon para na ginawa nila. Pero pag may pasok, yun, talagang hirap na hirap. Lalo na may mga pinag-aaral na mga anak. Sana dinalagin natin na matapos na yung nangyayari dito sa Middle East. Kasama pamunan po ng DSWD po, maraming salamat po dahil sa binigay ninyong mga ayuda lalo sa mga membro po ng TUDA. Maraming tulong po. Maraming salamat po. Nilinaw ng ahensya na pagkatapos mabigyan ng ayuda ang lahat ng tricycle driver sa rehiyon, ay isusunod naman ang mga PUV at bus driver na mabigyan din ng cash assistance. After that, pupunta na po tayo doon sa ibang modes of transport like the jeepneys, the TNDS, yun po. Kaya sa ngayon, yung mga tricycle drivers pa lang, pero nagsimula na rin po kami makipag-ugnayan sa LTFRB tungkol po doon sa listahan ng drivers ng mga iba-ibang modes ng public transport na maaari din natin mabigyan ng cash relief assistance. Lester Narag, Balitang, Solid North.